having our dinner here at Maltings. Thank you so much, Sir Duke and Sir Jerry, for this. So we have Hungarian pork chop for Brenda. Jigja Hungarian mo siya. is sinigang na bangus. Hungarian ka pero Hungarian din. Bangus. Ano sa imo ha? Pork chop. Naibog ko sa inyo. ha? Naibog ko sa inyo. Sir Duke and Sir Jerry. Sir Jerry. Kana Hungarian? Hungarian sauce. Mama Bell. Ate Mabel. Ate. May. Ano yung bag yun? Kasi ba? Para man dito. Malipit mo yung... Ang bili na ako nakuha. Nasa ako ang stand. Kuyawan kasi tayo. Kuyawang. Alin na Ma'am Amelia? Hindi naman nagreklamo yung Maltings. Hindi naman nagreklamo yung owner na yung tagahugas ng pinggan. Hugas ng mga ano niyo, mga os. Bakang sabi na nga sila nga wag mag ano eh. Kapay. Rest back, Para bakang. gutom pa si Bakang. Ha? Extra rice. Thank you so much, Maltings. 1, 2, 3. Sorry ka. Bye bye. There you go. Hi, Sir Duke. Thank you po. Kang. Sir Duke. 1, 2, 3. Bakang 1, 2, 3, 4. Waisan mo ba? Perfect. Saan na kami dito? Tawag na rin sa Boardwalk. Boardwalk. Huh? Wala pa yung driver kaya mag-iikot-ikot, maglalakad-lakad muna kami. Ang ganda dito oh. Ang bongga. Hi! Sada pa holding hands while walking. Sana all. Kakapal na mukha. Ay, ganito pala dapat sa farm. Ayan no, yung sa taas no, yung ganon. Pero bakal na talaga dapat ang poste mo. Ay, mura lang yan ah. Bakal. Di ba? Papa-welding. Papa-welding. Nagwe-welding man sila ano? Ganito pala. Dito Dito, pala oh. sa farm. Ay, yan, ganyan, date. Oh, diba? May I Love Paris, titi. Sa unahan, sa kabila. May mga Eiffel Later Tower. maano man. Tayo. Ang ganda dun, oh. Paris talaga. Dito na tayo sa farm. Parang magastos kung hinaguan yung ganyan. Yung ilaw. Hi. I love hinaguan dapat. Ganyan. Nakita na lang ko sila. Hello. Napakay-dollar, ma'am. Napakay-dollar, ma'am. Di ka mo kayo. Artista ba sa vlogger? Thank you. Halay! Ay, tinunod na. Nag-joke lang yan sila, ma'am. Ah? Tinuod, ma'am. Kayo ang kakapal baga kay mga naong ano pag inganaw. Ay!
Salamat tayo, ma'am. Ma'am, thank you pa. Thank you so much, ma'am. Thank you. Oh, no. Ipanuhot mo siya, ma'am. Doon kayo. Palit man po naman ng 80%, ma'am. Oo. Salamat sa ayo, ma'am. Hala! Oh my God, thank you so much. 100% nakarin pa ka ng langit. Shout out ha. Shoutout na, shoutout kay Madam from Washington, D.C. Ang shoutout. Shout out Washington. Pag sumasakay kayo dun, ma'am, magka-shuttle Dream kayo. come true ha. Magka-shuttle kayo pag sumasakay kayo. Maraming shuttle. Dream come true. Asa ka ba picture diri na? Para makakolekta. Ah. Isa pa gikag US. Ako be, babalik pa. Ayun po sila, oh. Picture namin. Picture for. Hello, nagbulag-bulag ba? Mga may labot. Brain damage. Wala na. Okay, tara na. Balik na lang tayo. Wow, ang ganda nito, oh. Oh. Pero pwede tong pwede tong daanan ng yung nagbo-boating, bawal din. Yung re-rent. Magre-rent ng kayak. Ah, okay. Ang taray, oh. Ang sweet na, ang ganda. Kaya lang yung kuryente ulit. Kailangan. And yung poste. Mula doon sa kabilang ng ilawan. Ang ganda, oh. Di ba? Yan, dito sa kahabaan ng boardwalk ng Naga, Cebu City. Naga City, Cebu. Ayan. Dito ko saan pwedeng mamasyal yung mga tao dito sa Naga, mga taga-Naga. Di ba, ang presko, ang ganda. Shoutout sa akong mga... shoutout pala sa mga kapitbahay ko dyan sa Sweden. Pabalik na rin kami. Pauwi na rin kayo. Oh, anong vlog mo daw? Mga taga-Sweden. Kabisdak TV channel. Ayan. Hi mga taga-Kabisdak. Amping mo. Salamat. Nag-work. Ang ganda po, oh. 'Di ba? Napakaliwanag, napakasarap sa mata, sarap pasyalan pag nandito ka. 'Di ba? Oh. At ito naman 9,000 tulips. Ang ganda man dito rin, oh. Ang mga tulips. Tsada kaayo, eh. Wow, Naga. Ang sarap dito magpasko, oh. Grabe, napakaswerte ng mga tao dito sa Naga City, Cebu. No, apakaganda ng inyong plaza po. Wow! Ang ganda, oh. Ang ganda po, oh. Wala akong iPhone, eh.
Yeah, meron din sila rito mga kainan. We have balut. A lot of balut here. Oh, sa Naga. Thank you so much, Naga City, Cebu, for this experience. Till next time.